And let's welcome Miss Bana and Miss Bado. And Ay, Bado. I got it fast. Hi, Miss Bana. Hello, Miss Bado there. Please check your mic. Hello. Yeah. Hello. Parang magkakaroon tayo ng match ala Adams at Australia dito. Yes. Box number 1 Box is for number you. one. Bana. Reveal. Reveal. Matay elect. And Box number 2. Matay On. kusog. Kaya mo yan! Tanong! Anak, kaya mo. Matay elect. Pero matay tibusog. Miss Bana, your 15 seconds starts now. Mas magandang matay ka't elect apay because happiness should be dominant to other people. Dapat matay tayo't elect ka naragragsak because at the end of the day, dakdakkel di problema, kasapulan ti dakdakkel nga ragsak. I'd rather die with elect. Thanks so much. Badok? Badok? May alat na ti matay busog. Apay ko na, matay ka lang ano din, napsog ka pay na. Ako kami ti matay ti busog. Kang kanong lanta, gusto ka sa kanila nakabadong adong mamatay ti high blood. Gusto ka matay ka busog. Elect refers to happiness. I'd rather die with happy face rather than die with full tummy. Apay, tay tummy, matunaw. Tay isem nga naibatim ka digidipada mga tao, haan pulos nga mapukaw. Ladies and gentlemen, Bado! awan! Mamarita matay ng elect. Apay, mamatay ka, hahaako ng bala. Anak, may nga mapatay ka, busog na ado. Balon mo nga panjilangin nga. Isay lang ni Apo Diyos. Thank you. Isa pang rebuttal, Banda! Sinasabi niya, nagitugot ka ni sunat makan ni Apo Diyos. No! Nung maitugot naman di makan, makaiba din akmet ni ragsak ti padak nga tao. Tay busog nga dagan ka, hano maited ka niya da. Ngam tay ragsak nga da kanya. Pero! Matilang tayo, so nagyat atang ka, ano balunong malig, kaya ni Apo Diyos. Gusto mo ko na, agyanang, kaya mo ko na siya da. Pagkataon ka, matay lang na busog ah. There you have it, ladies and Naging babae sa palas! Last! Pandago! May isang kaibaga na makan. Ladies and gentlemen, may importante lata, iti maipamaragsak mo nga puspuso, ngam tayo mabusog mo. Given nga tangam isyo mo't respect, ngam tayo love, ken happiness nga ibatim, adjay to lata kanyada. That's it, ladies and gentlemen. Ano? Alam kita mo ti bagi, nabsog lata. Maya lang na, gusto nga dumaumatay ti busog, takaanda nga kaan, na imimas lata, sungod makatundang. Ako, diba? There you have it, ladies and gentlemen! Banda and Bado! Please go to the center. Safe to say, the best match so far. Yes. So far, isa na lang natira. Makakakita na kaya tayo ng 10-10-10 across the board. Yeah. Judges, paside na Wow, boto boto ninyo ninyo kay kay Miss Banda. Banda! 10-10-9, 10-10-10-9. Thank you so much. Yeah. And alamin naman natin kung anong binagay ni score kay Miss Bado. Judges, paside na boto niyo! 10-10-10-10-10-10. That's the closest. I 18. Thank you so much, judges. Seventeen. Ladies,